Ilagay mo yung ano. Mochi po, second use. Krista and Chris? Oh my goodness! Chris and Krista. Chris. In case na hindi magampanan ng first news sa component. That's the second use yun. Okay. Bango? Bilin mo tulog pa si Arlie. At sabi niya na tumakakita na dyan mga naman. Nag-juice ka? Sabi ko din. Umatitude lang siya. Umatitude ako. Ano yun? Nag-isa ko pa tayo ito. Wala. Para sa amin. Pagkatapos yun, decision natin. Sunod na natin. Ready? Start na? Para hindi pareho din sa church. Ano ba sa church? Separate mo naman yung puti. Ako pa rin ito. Ano yung in-order? Sige ha. Kami na kamay. Next mo natin ito eh. Wait. So, magandang hapon po sa ating lahat. Maraming buwan Diyos sa hapong ito dahil nandito naman tayo pang paglingkuran natin Panginoon. Luwalhati natin siya ating sasambahin natin siya sa hapong ito. Sa pag-umpisa ng ating paglilingkod sa Panginoon sa hapong ito, dadako tayo sa devotional natin. Any urgent prayer request? May mga urgent na kayo na prayer na nais nyo na sama sa panalangin ngayon. May mga mahalagang sa buhay o mga bukas may mga gagawin na kailangan urgent request. So, praise God. Wala. And I believe na patuloy natin ginagawa sa Panginoon ang mga bagay na ang mga prayers natin. Okay, so ayon sa salita ng Panginoon sa Psalms 105, sabi niya, "Oh, give thanks to the Lord, call upon His name, make known His deeds among the peoples." No? Isang magandang bagay na magpapasalamat tayo sa Panginoon. Today is the first Friday of 2018. Kung saan umpisa naman tayo sa lahat at lalo na sa paglilingkod natin sa Panginoon. So, magbigay po tayo ng time sa nais na magpasalamat sa Panginoon. Hindi na kailangan pumunta dito sa harapan. Pwede na rin kayo sa upuhan nyo, tumayo at magbigay pasalamat. Ang iba, last January 1 ng gabi, doon kami at mga ibang kapatid natin sa Family Beach, no? At ang haba ng oras ng pasasalamat ng bawat isa, no? So lahat ng pwedeng ma-remember namin na dapat pasalamat sa Panginoon na gawa, no? So this time, doon sa nais magpasalamat sa Panginoon, this is your chance, no? Na magpasalamat. And kahit na yung nagpasalamat na noon, at kung may mga bagay na ginawa Panginoon nais yung ihayag sa hapong ito, pwede. As I said, hindi na kailangan pumunta sa harapan, tumayo na lang kayo at magbigay pasalamat. Sige po, sino pong nais na pasalamat? Pasalamat ako kay Lord kasi marami sa din mga problema ko. Mapapalit yung ano ko, isabi ko sa school. Wow! Very nice. Huwag na maraming dinidak, okay lang yun. May pambay namin ng ticket. Tsaka, praise God kasi, ang galing ko sa
almost 1,000 plus eh. Napakuha ng 700 kasi yung kasama natin sa club. Ibilok niya ako. Nagagay ko na. 700 na pinabayaran ko sa akin. Pero yun, lang yun sa akin baka talagang relax. Bakasyon din. Marami na talaga yung alaya sa Pilipinas. Praise God. Marami sa atin alam yung mga ginawa at mga tawag sa buhay ni Sister Rains, yung ginawa ng Panginoon sa buhay niya. So, God's best plan for me. Sino pa? Kung nais ang pasalamat. Huwag na kayo smile dyan. Ayaw ko magpasalamat o ikinasalo. Sino? Wala tayo na. Kailangan limutulong Ako kami. ito? Uwi at sa tinamagan po ang Lord for the year 2017. Maraming pagpapala ang Lord na pinalala sa akin. Una-una siguro yun nga, sabi ni aking senior. Yes! Yes, thank you so much. Dahil kasal na rin ako kayo. Sa Pilipinas, ipasok pa rin siya. Praying din na naway sa right timing ng Panginoon. Magka-baby na. Kaya Hindi ka ng Panginoon kahit hindi deserving talaga ng Lord ay napaka-baby. Hello, my friend. Long time no see. What a surprise. Baka manginginom tayo nito. Oh, gusto ko din na puro. Okay, sino bang nais ang pasalamat? Ganun pa? Ito na, hindi ako lang. Ha? Row by row yan. Protection ni Lord. Kasama sila baby ngayon. Si March. Sabi ko sige, at least sabi ko na offer the thanks and also to everyone praying for us, praying for the healing of baby. Okay na po siya, magaling na siya. So, God with the glory, yun po yung napakaganda ng ginawa ng Panginoon. Early this year, fresh start with natin for this year. We experience it in Jesus' name. To God be the glory. Sino pa? Lumayo din si Jen sa likod eh. Lahat ng kabutihan niya kasi last January 2, namatay po yung lolo ko. Yung dalawa na sila nag-iwan lang. Tapos kumain lang siya tapos natulog na namatay. Kumain. Oo, kumain lang siya. 8, kumain lang. Kumain na. Hindi ko alam kung anong kinain. Balikan na. Basta pagnulong niya na cardiac arrest. Ayun, nagulo na siya. Cardiac arrest. Na ano ako kasi mga 4 na beses na kasi siyang na-stroke. So lahat silang magkakapatid, puro lahat sa heart. So I think that kasi si mama na lang, since si mama nung maliit pa kasi siya, yung gamot na lang bumubuhay sa kanya, may butas yung heart niya. Siya pa yung naiwan na lang. Nag-iisa na lang siya. Sa 6 sila, lahat, heart, lahat sila magkakapatid. I'm praying for God kasi binibigyan niya pa rin si mama ng chance na mabuhay, na ma-enjoy ang life. Kasi nung after namatay si Papa, naging pasaway siya. Yung binigyan siya ng parang, ano na rin siya ni God na, kasi nung namatay si Papa, ako na lang yung patulidad sa pagsimba, at saka dinadala ko na yung kapatid ko na rin. Nasabi ko, kahit yung mga kapitan natin hindi naman patuloy, hindi pa lang ako nawawala ng pag-asa na later on, marunong sila na bumalik sa Panginoon. And I think that kasi yung una ko, bumagaling na rin sa pagsimba, at saka yung ate ko, ano na rin sa pagsimba. Then yung ate ko rin na namatay, bago siya namatay, bumalik din siya kay God. So, everything that happens has a reason. And I think that kasi sa strength na binibigay niya, kanya-kanya ng problema, kanya-kanya rin tayo, kung paano si God gumagawa ng paraan kung paano rin natin harapin lahat ng mga pagsubok na kakayanin natin, kung paano natin kayanin. Parang feel mo sometimes na nag-iisa ka, pero kung i-share mo yung problema mo sa iba, na feeling mo na mas worse na yung problema mo, kung i-share mo pala sa iba, mas worse pa pala yung problema. I'm forever grateful for all the things na ginawa ng Panginoon sa buhay ko. Sa strength talaga, kung saan nagagaling yun, Lord, thank you. And kung hindi man naging mabuti yung mga taon na pumasok na yun, I know He has a better plan and He has better plan and purpose kung bakit nangyayari yung mga bagay-bagay. And I bring back glory and honor. Amen.
Good afternoon, everyone. Me, I would like to praise and thank God sa butihan niyo po sa life ko and sa family Maslinas. And at last, may nakaschedule na po ako sa NMC for spray and towel or freezing para sa paa sa food. So, hindi na kailangan ng operation and thank God kasi syempre normal, walang mutante sa paa. So, praise God din po sa tawag nito, sa plan ni Jimmy na po pabalik dito. At least kahit hindi pa siya na-approve yung visa, on process pa ng visa, at least po kahit thankful pa din kami kasi nagkakasakit ng bata sa Pinas, yung mga ngipin, tubo, ganun. So, at least isa sa amin nandoon to take good care of him. So, thank God kasi po nag-uusap kami ni Jimmy na parang sa kanya discourage siya, ang tagal ng visa. Sabi ko, okay lang yan, at least andyan ka sa bata na mas kailangan. So, ayun po, thank God sa good health din po, sa financially, and sa lahat po na gagawin ng Diyos sa buhay namin. Former family also in the Philippines na kilaman at saka dati sa good health din po, at saka sa lahat po, sa nagagawin ng Diyos at gagawin niya pa sa buhay namin. So, I would like to bring back all the Lord. Ano pa? Ito, represent this row. Sumunod natin ito sa nag-anniversary. Okay. So, I know na bawat sa atin may time din na mag-asama sa Panginoon. Now, ako din na-experience lang, quick, salamat sa Panginoon dahil kanina, talagang mahirap na yung sasakyan sa amin. Kung hindi mo papakiwin yung sasakyan, di alis. No? So, umalis pakiw nila 30 to 40 yung papunta dito. Kanina, may nakausap kami nung dalawa kong ibang lahi. Egyptian na ito sa kasama yun. Then, sabi ko, taxi na lang tayo kasi wala naman, late na ako. Sige, sabi ko, sige, tapos, magkano bayad namin? Sabi ko, okay lang sa inyo, 15 is 20. Sabi niya, pero malapit lang sa amin ko, mas malaki yung bayaran ko. Okay sa kanila. Nung nararamdaman nila nalaman nila na magsasamba pala ako. Pagbaba nila, sinusubrahan nila yung nabigay sa akin. Sabi nila ako, bakit kulangin niya, no? Sobrang yung isa, 25, yung isa, 50, malapit lang siya. So, bali, 20, almost 30 na lang yung inano ko, na-share ko. So, ibatalpot mo si Lord, no? Dahil buhay niya pati yung buhay ng ibang tao para natulungan tayo. So, God be the glory sa ating ginagawa ng Panginoon. Dalako po tayo sa prayers natin, devotion na natin sa hapon ito. Ito po yung isa sa ipapanalangin natin, sabay-sabay na panalangin natin sa hapon ito. May? Pahiram ka na ano? Clicker. Bilang first Friday of the month, pagpasok ng first Friday sa 2018, panalangin, sabi-sabay na yung panalangin ang kamako. Doon tayo is mabilog. Christian Missionary Alliance Church in the Philippines. Papanalangin natin itong mga leaders natin. Ito po sila. No? Dalawa lang kilala ko dyan. No? Ito po yung bishop natin ngayon sa gitna, si Bishop Kahis. Bishop Eduardo Kahis, yung president natin, no? Ngayon na taon. Ito yung vice, no? Itong vice, si Nibab, Raniel Nibab, Bishop Raniel Nibab. So ito po sila mga leaders natin sa Kamako. Papanalangin natin mo sila mga kapatid. Sila ating pamilya. Bakit? Hindi po biro yung responsibility na inatang ng Panginoon sa mabalikat nila. Kasama na po tayo dito. Bakit? Ito po yung mga hinahawakan na tinitingnan nila. Ang Kamako po is, Pastor, ilan ang churches ngayon? 2005, 2006 yun. So, almost 3,000. Kasi may data ko nakikita nga. So, 2006, 2,500 churches sa entire Philippines. No? So,
sabi ni Pastor, almost 3,000 na yung mga churches ng Kamako as of today. No? Yan po ang mga, yan po ang mga tinitingnan ng mga leaders na ito, yung mga leaders na yan. Ito pa, itong mga Bible schools, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mga Bible schools. Sa Quezon City, meron. Sa Zamboanga, North Cotabato, sa Davao, Dinar Santa City, sa Manila, sa Cebu, sa Zamboanga, sa Sarangani. No? Yan po mga Bible schools ng Kamako. Ito pa, may tribal Bible school sa Dipolog City. No? Kamako own schools, may 3. Yan po mga tinitingnan ng mga leaders nito. Yan. No? Maliban dun sa mga Bible schools na yan, itong mga ministries na ito, no? Yung Alliance Men, meron tayo dito, di ba? No? Alliance Women, Alliance Youth, Alliance World, Alliance Theological Education by Extension, yung ORT, Philippine Student Alliance Movement, ito yung campus ministry. Product pa ko dito. No? Itong Philippine Student Alliance Movement. No? Ginamit ko yan ng Panginoon sa school namin nakilala kong Panginoon. Ito din para sa mga pinsan natin sa baba. Ito yung kasama ito na nag-aatang sa balikat ng mga kapatid natin ito. Now, maliban doon sa mga Bible schools, sa mga ministries na yan, ito pa. Itong mga bansa nito, itong mga international workers nito. No? Yan po sila lahat. Yan po ang mga responsibility na tinitingnan, no? Ng mga leaders ito. Kaya, narapat lamang na isama natin sa ating panalangin sa pagpasok ng taon na ito. Imagine, yung Kamako, hindi lang nakafocus sa Philippines, kundi ganun din sa buong mundo. Kaya, again, narapat lang po na panalangin natin ang mga leaders natin. So, with that, hindi ko lahat na tayo dito ngayon. Yung mga leaders natin sa Kamako, katulad din natin ang mga challenges, mga maliban sa ministry nila, yung mga pamilya nila. So, ano yung nakikita ninyo, isipin ninyo yung mga challenges na naranasan natin sa paglilingkod natin sa Panginoon, yun din ang may panalangin natin para sa kanila. At pag-iingat sa kanila, although sa Philippines sila, pero alam natin na may iba ding mga lugar na hindi po stable ang peace and order situation. So, panalangin natin, nawa, the more na pagpapalain ng Panginoon, gabayan ng Panginoon, ang mga leaders natin sa Kamako. Tayo pwede doon sa kanila. Salamat ang gamitin mo kayo. Kamay mo para sa Pilipinas, Pilipinas, Pilipinas. Salamat sa pagkakasama ito.
Nag-aalay kami ng mga panalangin, nag-extend kami ng support, kasama yung fiancé ng Panginoon. Salamat po marami. Salamat po sa pag-ulos namin. This time, panalangin natin yung mga katabi natin. Sa left, sa right, sa front, at sa likod ninyo. Nangyari magitin niyo yung kanilang mga pangalan. Panalangin natin na pagpalain sila ng Panginoon. Hindi natin alam ano mga challenges meron sila, kaya hilingin natin sa Panginoon na tutulungan sila ng Panginoon at ituro kung ano dapat na gawin. Tayo po yung manalangin. Good afternoon once again. Our devotional reading is found in the book of 2 John. Let's read. The elder, to the lady chosen by God and her children, whom I love in the truth, and not I only, but also who know the truth because of the truth, which lives in us and we will be with us forever. Grace, mercy, and peace from God the Father and from Jesus Christ, the Father's Son, will be with us in truth and love. It has given me great joy to find some of your children walking in the truth, just as the Father commanded us. And now they are ready. I am not writing you a new command, but one you have had from the beginning. I ask that we love one another, and this is love, that we walk in obedience to His commands. As you have heard the beginning, His command is that you walk in love. I say this because many deceivers who do not know and acknowledge Jesus Christ as coming in the flesh have gone out into the world. Any such person is deceiver and the Antichrist. Watch out that you do not lose what we have, but that you may be rewarded fully. Anyone who runs ahead and does not continue in the teaching of Christ does not have God. Whoever continues in the teaching has both the Father and Son. If anyone comes to you and does not bring this teaching, do not take them into your house or welcome them. Anyone who welcomes them shares in your wicked work. I have much to write to you, but I do not want to use your paper and ink. Instead, I hope to visit you and talk with you face to face, so that our joy may be complete. The children of your sister, who is chosen by God, send her greetings. I requesting everybody to please remain standing for the invocation to be led by Pastor John. Let us pray. Ama, maraming salamat sa hapong ito. Maraming salamat muli, Panginoon. Tinipon niyo po kami sa lugar na ito upang kayo po ay purihin, sambahin sa aming buhay. Despite of the busy days, despite of some are not feeling well or we may feel kakaibang lamig
ng panahon. But Lord, it is your Spirit who is giving us that encouragement, convicting our hearts that today, this time, this hour is a time to give you praise, honor, and glory in our lives. Lord, maraming salamat po sa buhay ng bawat isa na nandito ngayon. I just pray, Lord, minister to us. Use your words. Use the singing of songs. Use the fellowship, warm fellowship of each one. And even, Lord, I just pray that let your glory fall and let your presence manifest in our midst. Oh God, I just pray that mangusap po kayo sa amin sa araw na ito, Panginoon. Everything you want us to know, we just entrust and pray, Father, that we will be able to understand clearly. We will be able to hear your voice clearly. The things that you want us to know today. May your name be honored and be glorified in our lives, Panginoon. Pinabalik po namin ang kataas-taasang papuri at pasasalamat sa aming Panginoong Jesus lamang. Amen. Magandang hapon sa lahat. Happy New Year. Bigyan niyo po ng magandang ngiti ang iyong katabi. At sabihin mo, ako'y nag-relax na nakasama. I-prepare po natin yung ating mga sarili sa pagpuri sa ating buhay na Diyos. Kung meron po tayong mga iniisip, huwag kayong mag-alala. Sabi ng Panginoon, ibigay mo lahat sa akin at akong gagawa kung paano po yan malalagpasan lahat ng mga problema. So, sabay-sabay natin kantiin na may galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos.
tunay po kayong dakila sa aming buhay. Ngayong hapon po ito, Panginoon, patuloy po kayong mangusap sa aming mga puso. Kami po'y humaharap sa sari-saring mga problema. Pero hindi po namin inaaling-tana yun, Panginoon. Dahil ito po'y sinusuko namin sa inyo ng buong buo. Dahil wala pong imposible sa inyo. You said no in other things that we want in our life. But you said yes because you know what is best for us. Ngayong hapon po ito, ang aming buhay, ang inyo sa inyo. Sa buhay ko, ikaw ang bukas. Sa lahat ng suliranin ko, ikaw siyang lunas. Sa puso ko, ikaw ang nais. Pag-ibig mo, Diyos mo, kahit tamis. Sa buhay ko, ikaw ang bukas. Sa lahat ng suliranin ko, ikaw ang siyang lunas. Sa puso ko, ikaw ang nais. Sa pag-ibig mo, Diyos mo, kahit tamis. Napakasarap mabuhay sa pagtulungan mo. Lahat ng lahi ng mundo ay matatagpuan sa'yo. Napakasarap mabuhay sa pagtulungan mo. Wala nang aalala ang iba. Nakabalik na ng problema. Basta't ikaw, basta't ikaw, o Diyos ay kasama. Sa buhay ko, ikaw ang bukas. Sa lahat ng suliranin ko, ikaw ang siyang lunas. Sa puso ko, ikaw ang nais. Pag-ibig mo, Diyos mo, kahit tamis. Napakasarap mabuhay sa pagtulungan mo. Lahat ng lahi ng mundo ay matatagpuan sa'yo. Napakasarap mabuhay sa pagtulungan mo. Wala nang aalala ang iba. Nakabalik na ng problema. Basta't ikaw, o Diyos ay kasama. Napakasarap mabuhay sa pagtulungan mo. Lahat ng lahi ng mundo ay matatagpuan sa'yo. Napakasarap mabuhay sa pagtulungan mo. Wala nang aalala ang iba. Nakabalik na ng problema. Basta't ikaw, o Diyos ay kasama. Yes, Lord. Basta't ikaw ay aming kasama. Lahat po ng problema ay aming nalalampasan. Panginoon, ang puso po namin, tinutulog sa inyo.
good person. Lord, continue to walk and continue to work out in our lives, Father. This afternoon, Father, I'm asking your presence to be upon us. Open our minds, open our heart, Father God. Continue to move. Holy Spirit, continue to move in our life, that we feel your presence with joy and happiness in our hearts. Naaalis po kami ng samahan ito na masaya po at maligaya kasi kayo po ay aming nakaligaya sa lahat. Panginoon, ang aming pong sarili, ang aming buhay ay aming inaalay sa inyo na ikaw lang po ang nag-iisa na may-ari nito. Continue to work in our lives, Father God, and continue to bless us as we are the light and salt in this world. Na lahat po ng tao na nakapaligid sa amin, makikita po nila ang beauty of God which is living in our hearts and our lives. Father, thank you so much for your goodness. Thank you so much for everything. Thank you so much for the gift of salvation. We bring back glory and honor to your name. In Jesus' name we pray. Amen. Bigyan ko natin ng Pwede na po tayo umipo. Glory to God. Amen. Masarap po ay magbigay ng awitin sa ating Panginoon. He is worthy of our praise and glory and honor to Him alone. Praise God for another wonderful worship experience through singing. And we're here again in this place, simply to worship our God, to give Him honor in our lives. Okay. Happy New Year sa ating lahat. Kumusta mga kapatid ang inyong pagsalubong ng 2018? Masaya. I have seen those pictures nakaraan. Napakaganda tingnan, kapatid. And so, it is because of the greatness, goodness of God in our lives. We're able to survive 2017. And we are here in this fresh days of 2018, no? Dahil napakadakila at napakabuti ng ating Panginoon. Okay, so I could just remember the message that God has given us last Friday. It talks about the prayer of Apostle Paul to the church of, what church is that? Huh? Colossians, or a church at Colossae. The Colossian believers, his encouragement, his prayer, and we were able to iniayon po natin sa parating na bagong taon, and atin pong binigyang diin yung prayer ni Apostle Paul na yon, a prayer of encouragement, a prayer of motivation sa bawat Colossian believers, that despite of whatever problems and circumstances happening in their lives, they would have that ability to declare by faith that Jesus, that God is in control and He is actively working in the lives of His people. Okay, so today's message, press po pa kasi yung bagong taon. The best plan for your life
who among you here have plans for 2018? Hindi yung mga, yung mga nakaraang plano mo nung last 2017. Ay, narinig ko dun sa likod, sabi the diet daw. Para medyo magiging sexy. Sexy. Okay. What else? Plans for this 2018? Come on. Ha? Wedding plan? Wow! Si Kuya Albert, wedding plan. Amen! Sama mo na rin si Kuya mo. Grabe competition! Maganda mga plano yan. Okay? The best plan for your life. Siguro most of us can figure it out. Wonderful plans, desires for our lives in this 2018. No? Maganda yan. Very healthy and positive yan for us. Kasi sabi pa ni George Barna, people without vision perish. So, it's good that we have that vision, we have that dream, we have that plans, we have that desires in our lives. Now, this text is found in Jeremiah 29 verses 4 to 14. And of course, the central verse or text for this theme is found in the most common favorite verse of all. Jeremiah 29:11. What was that it says? For I know the plans I have for you. Plans, okay, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you what? Hope and a future. Wow! Napakaganda po niyan, kapatid. Pero alam niyo ba, bakit nasabi ng Panginoon yan sa kanyang mga unang tauhan or the Israelites o sa anong senaryo o sa anong setting o sa anong kapanahunan nabanggit ng Panginoon yan? Tuklasin natin kasi very exciting po ang salita ng Panginoon na ito na ibibigay niya sa atin sa araw na ito. If we cannot finish this whole message, then abangan natin sa susunod na Friday kasi medyo may kahabaan ito. Pero napakaganda pong implication nito sa atin at napakaganda po ng idudulot nito if we just fully understand everything that God wants for us to know today. Okay? So, ito yung mga katanungan. Kasi there are times in our lives parang na-puzzle tayo, parang to the point na talaga bang ito yung para sa akin? Karapat-dapat ba ito para sa akin? Okay. Now, one of the question is this. Okay. It's not working. Ayun. Okay. Have you been in a place where you don't want to be? Okay? Sige daw, cite an example. A place or a circumstance or a situation na hindi dapat nandun ikaw, pero napasubo, napahamak, ano pa. Okay. Have you been in a place where you don't want to be? Say for example, you're staying in this UAE or here in Abu Dhabi. Is it a joy in your heart to be here in this place or something like? Kasi napilitan ako, wala kasi sa Pilipinas eh. Walang maayos na hanap buhay. Napilitan ako pumunta talaga dito. Talagang this is not my plan, this is not my desire, but it is because my mother, my father, my parents, tinulak nila akong mag-abroad. Meron ba sa atin dito ganyan? Pira mo? Ikaw? Okay. Actually, nung nagpunta ko dito, papa namin ang wife ko, 2 years lang. Okay. Kapag-patayo ka ng 2 years? Kapag-patayo doon sa lote namin. So, what happened, hindi ko abot ng 2 years, namatay ang asawa ko. Okay. So, yun yung nung una, maganda, pero nung sa huli,
medyo hindi ko sana siya dapat iwanan dahil ano po yung sitwasyon niya. So dahil nga sa pangangailangan, Hirap ng buhay. ay hirap. So talagang sinulong yung pumunta dito. So you see, so what had happened to Kuya Ramon, most of us can relate if you haven't experienced the same. But then, for sure, siguro, sino ba sa atin dito gusto mag-abroad na kung okay lang naman ang iyong katayuan sa buhay, okay lang naman yung, sa Pilipinas ay, siguro meron iba yung mga adventurous talaga ng mga tao. But it's, rare, very seldom lang po sa mga tao, especially for us, close family ties kasi yung Filipino. No? Nais natin na doon, simpleng buhay, nandun lahat mga kamag-anak, mahal sa buhay, nandun. Most of us came here, or came to this place, not by our own will, or not because we desire to, or we plan to, or we have that joy in our hearts to work and stay in this place. Can you agree? Totoo ba? Or talagang gusto mo dito? Okay, ngayon, taglamig. Pagdating ng tag-init, ibang klima na naisip mo naman, saan pala ako rito sa lugar na ito? O, diba? Okay, now, so have you been in a place where you don't want to be? Ito pa, are you caught in a life situation that you don't like? Situation that you don't like. Sana hindi ako nandoon sa sitwasyon na yun, pero wala eh. Hindi ko naiwasan. Sana hindi ko na lang siya. Ito tuloy. Diba? Those are the circumstances. Those are the situations. No? And sometimes things are not as we want them to be. Despite of our best effort, despite of we strive hard to do it in our own way upang maayos, maganda ang result. Okay? But then, circumstances are not user-friendly. Mama. Buti ko yung mga bagong cellphone ngayon, kahit gaano pa complicated yan, tututunan natin i-operate yung mga gadgets na yan. But sometimes in our circumstances, it's very hard to the point that we will say, I give up. Surrender na. Hindi ko na kaya ito. Sobra-sobra na. Okay? So those are the things. And you ask yourself, why? Why? You complain and wonder, when will everything be back to normal? Okay. These are the things. Human as we are, tendency, if we are not satisfied, we complain. Always. Talagang ano yan. Just like the Israelites, when they prayed so hard to God, Lord, deliver us from this bondage in Egypt. We've been here for so long, and these people are cruel. They're so ruthless. We are slaves. We are inferior in this kind of place, in this community. We don't have the right. We don't have authority. Okay. And so God delivered them through Moses. Yung pagdating naman nila dun sa wilderness, pinapakain na nga sila ng Panginoon, gigising na lang sila, nandun na yung pagkainan, nandun na yung, just imagine, God's favor, every morning, umuulan ng bread from heaven. Kung ayaw na naman nila ng bread, nandun naman yung meat, binibigay ng Panginoon. Andun yung mga matatabang, ano mo tawag dyan? Whales, pinapaulan ng Panginoon. Para sa gusto nyo ng meat, o sige, variation, variety of food. Pero complain pa rin ang complain. Kaya tingnan nyo tuloy, umabot sila ng 40 years doon sa ilang, doon sa disyerto. It's because of their attitude. And it was the new generation ang nakapasok sa promised land because of this
bad attitude in life. So, you complain and wonder when will everything be back to normal. Something like you were brought from a familiar situation to unfamiliar situation where you are not in control, or something that you will say, this situation is not is unfavorable in my part. It's really hard to adjust. And it seems like you're thinking, this is not the way I planned. This is not the way I desire. This is not the things that I purposely planned for my life. Diba? Bakit hindi ito gusto ko, hindi ito inaasahan ko? Ito yung mga katanungan, di ba? Gusto ko ganitong sahod pero bakit ko yung ganito yung binigay sa akin? Bakit walang benepisyo ba? Dami. Walang accommodation. Okay? Bakit ako? Hindi ko na-expect ko na klaseng trabaho. Dapat may sarili akong mesa, may sarili akong computer, may sarili akong telepono. Abay, dito ako sa bandang sulok, sa likuran, o ano. So many complaints. So, is that your life? Is that the kind of attitude you have in 2017? That is why